Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. Pick. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi!
Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Team Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Ay, lahat na lang.
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Kamusta po, Uncle and Tita? Ako to po ulit, si JM. At ito po yung karugtong ng katas ng nakalipas ko kahapon. At huli ko nga pong nakita si Nico nung buntis ako. Siya po yung, kung maaalala nyo, siya yung BFF ko na bet ko sana, kaso nako-confuse ako kung bet niya ba ako o hindi. Kasi pupuntahan niya yung jowaan niya sa Dubai. Nabuntis naman ako ni Charlie kasi gusto ko nga mag-move on kay Nico. Si Charlie na isang babaero, katulad niyong lahat. Huwag kang mandamay. At nagsama na nga kami ni Charlie po. Pinanagutan niya naman ako. Pero sa una lang magaling. Basic naman yun. Kaya na mag-react. Habang buntis nga po ako ay nakita ko naman totoong ugali ni Charlie. Nakita ko yung totoong ugali ni Charlie. At ano yun? Mabait? Babaero. Magkatunog ah. Mabait, mabaero. Pero pero sige, binigyan ko ng chance bilang tanga ko. Sana nagpaturo ako kay Tita Max. Nung mga anak po ako, buong akala ko nagbago na siya. At dito na nga, nagpatuloy, tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Gusto ko na magkape. Trix, bakit? Mars, may naghahanap daw sa'yo sa labas. Ikaw na lang lagi nakakatanggap ng bisita ko. Eh, wala kayo. Simula. Malis ka eh. Punta mo doon. Sa labas. Hindi. Sino Sabi ko sa naman kanya, yan? huwag Wala mo na. papasok. Alam mo, Babae. wala na. Babae? Actually, hindi mo siya bisita. Bisita siya ni Charlie. Eh, di ba absent si Charlie? Sabi mo masama yung pakiramdam. Baka ano yan, nagbebenta ng naglilinis ng sapatos. Si Charlie kasi nagpapalinis yung sapatos, Hindi, pick up delivery. sexy. Maganda. O pag sexy, hindi pwede maglinis Hindi ng naman ganun sapatos. kagandahan. Mas maganda ka pa. Pero, Thank you, friend talaga kita. of course. Puntahan mo na. Ikaw na, wala, i-receive mo na lang yon kung ano man. Hindi ngayon parcel. May... Hindi sapatos yung pinalinis, nagbalinis ng Jordan. May pa, sisingilin daw siya. Singilin? Oo. Sige na nga.
Puntahan mo na nga Si doon. Charlie, wala naman binilin sa akin. Hello! Ako nga pala si Charmilat. Charmilat, Charmilat. Charmilat. Ano pangalan mo? Trixie? Hindi ako! Ito! Sino ba? Sino ba? Ang kailangan ko kasi si Charlie. Wala hindi nga si Trixie. ito yung ano niya. Ako yung wife? Wife to be. Are you funny? Boy, Are you funny? we are not funny. You want me to, So, are you joking? Are you kidding? I'm laughing. You're wrong spelling. Ano ba kailangan mo, madam? Wala namang binili sa akin yung asawa ko na may dadating siyang sapatos o parcel. Oh my God! Do you think I'm a delivery girl? Look at me. Look how I dress. I dress like a formal girl. Okay, what do you need? Ikaw yung pumunta dito. What do you Okay, need? sorry. I'm joking. Maniningil sana ako sa asawa mo. Hello, alam mo ba? Boyfriend ko si Charlie. Hindi na nga siya nagre-reply, oh. Ano? Kaya ano ba? Ano ba tinuro niya sa inyo na may asawa siya? Nagturo pa ba siya ng script na yan? Anong sinabi mo? Girlfriend ka? Ni Charlie? Yung itsura na yan? Excuse me? Mas mukha akong babae kaysa sa'yo, no? Ikaw mukha kang retukadang palaka. Hoy! Huwag kang ganyan sa I'm not talking to you! Upakan ko na to, besh. Ano? So, eto na nga, papakita ko. Sige. Ano nga sadya Hindi, mo? Maniningil nga ako. Bali, 12K. 12K ang inutang sa akin ni Charlie. Hindi pa kami break. Tsaka kaya anong sinasabi niyo na wife? Oh, stop the script na. I'm not playing around, okay? Ibigay nyo yung 12K. Sige, kung wife ka, sige, bayaran mo ko 12K. Girlfriend ako ni Charlie. Ano nga? Alam mo, parang ang lakas ng toyo ng babae na to. May regla ka ba? Girl, bayaran mo na lang. Tama na yung script nyo. Stop pretending. Umalis ka na. Ma'am, umalis. Wala si Charlie dito. 12K. Girl, bibigyan kita pag binayaran ka. Pag 12K, di ba? Bibigyan kita sa kanya. May commission ako. Appear. Girl, bayaran muna kasi para... Trixie, PFF na kayo? Nag-appear pa kayo, ah? Kaya yung commission eh. Ang hirap ng buhay ngayon, di ba? Okay, sa'yo Lahat to. may Appear tax. tayo. Girl, girl. Sa'yo to. Kay sa akin 10K, ah. So 2K ako. Oo. Girl, bayaran mo na. Grabe naman yung Charlie yan. Di ba love na love mo Trixie, yan? harap-harapan talaga. Mukha ka talagang pera. Excuse me, girl. Umalis ka nga dito. Kung ano mang pangalan mo. Charmilat, umalis ka dito. Girlfriend nga ako ni Charlie. Hindi ba kayo naniniwala? Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, lasing kami niyang dalawa. Oh, sa mirror shot. Oh, ayan, oh. Oh my God. Nakisame. Oh my God, sakisame. Kita-kita yung tuyo ko si Charlie. Oo nga. Pero maputi. Oh my gosh. Oh, ayan. Trixie. Trixie. Anong gagawin ko? Pag-uwi ko nga po ng bahay. Charlie, ano? Hindi ko kilala yung babaeng yan. Anong hindi kilala? Oh. Yung picture na yan. May picture nga kayo. AI May yan. Oh, come on. Usong-uso ng AI ngayon. Ba't ka naniniwala? Tigilan mo ako, Charlie. Buntis ako na tao, ah. Nanganak ka na. Nanganak ba ako? Oo, Nanganak na ako na tao, ah. Kamukha na yung ninang niya yung bata. Patahimikin mo yung bata. Stop there, baby! Okay. Hindi ko kilala yung babaeng yan. Ha?
Charlie, kala ko ba nagbago ka na? Nagbago na ako. Ha? Tapos may mga tumatawag pa sa akin. Ha? Sinasabi ex mo daw sila, tas ginughost mo. May mga utang sa'yo, may 5K, may 12K, may 7K. Ano, kanino ba ako maniniwala, sa kanila o sa'yo? Maniwala ka sa akin, wala akong kinalaman dyan. Naintindihan mo ba? Charlie, hindi naman maglalakas ng loob yung mga taong yun maggawa-gawa ng kwento. At pumunta doon, mag-present pa ng resibo sa akin. Charlie, tigilan mo na yung AI na yung walang ganon. Alam mo na totoo yan, niloloko mo ako. May anak na tayo, magbago ka na! So ano gusto mong gawin natin, ha? Sige, sabihin mo. Wow, ikaw pa yung may lakas na loob kaysa sabihin mo sorry. Gusto mo pa ako yung magdesisyon na di walay ko kayo malay! Kuya, ano gusto mo? Huwag mo kong takutin. Ha? Oh my gosh. Read my lips. Huwag mo kong takutin. Kung gusto mo ng hiwalayan, okay, I'll give it to you. Charlie! Masakit man. Pero mas mabuti na sigurong masaktan ako na maging single mom kesa sa masaktan ako sa toxic naming relasyon. Pagkahiwalay po namin, nag-resign na rin si Charlie sa trabaho. Dahil nga ang daming naniningil sa kanya. Makalipas po ang halos 2 taon, nagkita kami ng high school classmate kong si Errol. Hoy, kaigat! Sino ka? Commentator. Thank you Parang sa pakape. hindi ka naman ng anak eh. Sexy ka pa rin. Bola mo pa ako. Hindi, totoo. Hindi mo naman ako pinapansin nung high school eh. Siyempre, maitim ako noon, maitim yung bato ko, ang pangit ko. Pinapansin mo lang yung muse. Tapos ngayon, pinapa-fall mo lang ako kasi single mom ako. Feeling mo marupok ako. Hindi no. Legit ba? Totoo ba talaga yung mga narinig kong balibalita sa'yo na may anak ka na? Patingin nga. Pangit ba? Patingin ng picture ng anak mo. Medyo kamukha ng tatay pero gwapo naman. Pogi in fairness. Pero kung sakali ba, willing naman ako maging tatay niyan eh. No. Kung pagbibigyan mo ako. Madali kaya yung sabihin, mahirap gawin, lalo na sa O, di lagay. gawin Kasi natin. parang buy one take one ako eh. Anong gawin natin dyan? Ganyan naman sinasabi. Wala. Bigyan natin ng chance. Why not? Bakit? Bakit hindi? Bakit kita dapat bigyan ng chance? Gusto ko lang Para malaman mo na totoo yung sinasabi ko. Para mapatunayan paano ko kung sa'yo. hindi totoo? Di masasaktan na naman ako. Paano mo masabi na hindi totoo? Kung hindi mo susubukan. Sa bagay, tawag doon, take the risks. Di ba? Exactly. Ano? Try lang natin. Baka Tatakot ako eh. Huwag ka matakot. Pag hinag mo ako, mawawala yung takart ko. Hoy, kaigat! Sige na nga. Ayan. Hoy, nagtalaga ako. Oh. Gusto mo naman. Lakas mo sa akin eh. Ano? Errol. Tayo na? Mahal mo ba ako? Oo naman. Okay. Okay na. Love you too. Ay. Di mo naman sinabi eh. Love Kapay na you. una. Kompletuhin mo. Pag I love love you, you. hindi yun totoo. I love you. Oh. Ay, naku mga babae, guys.
Yes, call and tits. Ang single mom na to ay napaka-risk taker. Tama yan, girl! Ganyan dapat! Support! Okay. Naging kami po ni Errol at sa ngayon masasabi kong tama yung desisyon ko kasi Trixie, flowers everyday. Ano ka dyan? Ay, nako, talo na ako, girl. Akala ko kasi hindi siya maging consistent. Bakit kayo na consistent siya? Tapos alam mo ba, ang bata. Sabi nung isang beses, ako nasasagot ng ng pagpapaaral dyan. Sinabi niya yun? Sabi niya yun. Baka sabi-sabi lang yun. Kaya nga, hindi pa natutupad. Pero malaman natin. Tsaka, sige, ganito na lang. Tingin mo ba, hanggat wala akong sing-sing, huwag akong mag-settle sa kanya. Ay, exactly. Huwag mo na maniwala hanggat walang sing-sing. Kasi pwedeng paasa lang yan. Totoo. Pag, okay, alam ko naman, hindi ko na sasabihin na nagtikiman na. Pero pag napagsawaan na, yun paano na? At saka hanggat din niya ginagawa yung mga sinasabi niya, di ba? Totoo. Kasi yung flowers, bare minimum naman yan, di ba? Pero alam mo, girl, wag mo sabihin na bare minimum kasi nag-e-effort yung tao. Araw-araw consistent. Basta, antayin mo yung sing-sing. Naintindihan mo? Okay? Sige, so magpapaligaw pa ako sa iba. Wag na! Sabi mo hanggat walang sing-sing. Antayin mo nga magbigay ng sing-sing. Hiyang-hiya naman ako sa nagpapayo. Oo naman, basic. Sige. You light me up and then I fall for you. Mano po, tito. Kawan ka ng Diyos. Uy, kawan ka. Anong meron gabing-gabi na? 10:30 na, may curfew na. Pasensya po, medyo na late lang po ako kasi may mga inasikaso lang po pero... Dapat inagahan mo. Grade vlog yan Oo nga po pero importante lang po kasi ito. Ano yun? Ay, anak! Babas ka, andito na si Rol. Papa! Ay, Mama! Hindi ikaw! Yung... Bakit tatawagin ko yung mama ko? Tawagin mo. Ay, boy pala yung Kalaki yun. Nabakla ka ng bata ka. Nabayot na ka. Sinabi ko sa'yo, huwag ka magsuot-suot ng Barbie. Barbie lang. Anak. Errol. Sabi mo kanina good night na. Grabe naman maka-enroll to. Pasensya na biglaan pero ayoko nang patagalin pa mahal. Tito, tita. Ano yan? Dito ako para hilingin ko yung kamay ng anak nyo. Ano? Ano ibig sabihin nito? Ano yun? Di mo wala ng kamay. Darling. Dalhin mo ako sa clinic, darling. Hindi, para sa'yo, will you marry me? Mapa, alam niyo to? Hindi namin alam, kaya nga kami nagtanong. Kaya nga, surprise din kami Para sa'yo. Baka kasalang kita. Sigurado ka, Errol? Ando, harap ng magulang mo. Sana all. Go na yan. Ano? Sige. Ano? Hindi ko alam nga. Of course naman. Of course naman. Dito. Sana all. Sabay-sabaw tayong magsabi ng Sana all. Congrats, anak. Congrats, mahal anak. kita. Happy for you. Happy for you. I love you, JM. Okay, family picture Tumahimik ka muna dyan, darling. I love you, Isa. I love you too. I love you too. Matutuwa si Trixie nito. Mahal kita. When you smile, I can Metro's #1 Love Radio Basic!
Aminin mo, kabisyo, noon at ngayon, mas masarap balikan ang kwentuhan kapag kumpleto ang birkada kasama ang nag-iisang true global Filipino beer, San Miguel Pale Pilsen. Panigurado marami ka pang kwentong Pale Pilsen dyan, kaya naman pag-usapan natin yan sa special edition ng Tita Max Confession. Kita-kits tayo sa susunod na Facebook Live, mga birkada! Hello everyone! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Anong nangyari? Naghangers. Good morning. Ay, ngayong araw, mamimigay tayo ng T-shirt t-shirt. para sa mananalo ng title. Ayan. Good morning, Mama Julie. Exclusive yan ha. Mga Oo. katas ng nakalipas shirt plus cap from Tigas Tito Clothing. Ayan. Sige nga. Magbigay ng title ng mga nasa Black App at nasa YT. Sige nga. Anong pinakabandang title? Kanina marami na nagsasuggest ng mga title nila kanina. Pero ngayon, oras na po para ilapag nyo ulit yung mga title Lapag na nyo, yan. lapag nyo. Para Oo. mabasa po natin. Kanina kasi hindi namin nababase. Para hindi kayo magkaagawan. Sabi ni Tonet Balhati, sing-sing. Good morning, Rizal de Ponce, Tisay Kabil. Good morning. Good morning, everyone. Mama morning. Julie, Tony Light Sakamoto. Thank you, JM, sa katas nyo po. Thank Kamusta? you. Update. May anak na sila. Di ba may Ah, anak? nakadalawa na siya. Ilan taon na yung anak nila ni Errol? Parang 2 years old yung babe, yung maliit. Tas yung Happy na kuya, siya. Happy na siya. Oo naman. Ayan, nakatagpo pa rin. Di so- porke... Mama Cheryl Conchada, congratulations! Kasi ang iba, niisip nila na baka yung BFF na si Nico babalik. 'Di ba? Yung BFF na nasa Dubai, akala nila magkakaroon pa ng part 2 doon or ma-involve pa si Nico, pero hindi na. So unexpected nga. Sabi nga ni Swirly, The Great Love. The Great Si Love. JM Samaras, Unexpected Love. My Forever. Si Mami Hershey, One True Love. Ayan. Kay Herbert kanina, Too Good to Be True. Parang negative naman. Masaya na nga, Too Good to Be True pa yung tinay. Ikaw, Herbert, Ayaw mo talaga sumaya yung iba, no? Napaka-negative mo Posang talaga. iring. Pusang iring, asong hero. Asong hero. Ang happy ko naman sa aking mga kabarong single moms na nakakakuha ng mga ganyang love of their lives. Ayan. 'Di ba sabi nga, pag Nico Ichapuera lang yan lagi. Kawawa naman si Kaya nang Nico bababae. Brandon. Kaya nang bababae. Kasi wala babae feeling si niya Nico Ichupuera, Brandon. pero siya lang naman nag-iisip nun. Walang babae yan si Nico Brandon. Ano magandang title? Lapag nyo na at mananalo po kayo ng t-shirt. Isiship po sa inyo Title, yan. Siniswerte, sabi ni Louila. Sabi ni Sorila. Reynald Tenorio, kahit single mom na ako ang title. Parang kanta lang Kahit single mom ako. Alam mo yun? Galing talaga, guys. Alam kong Sino kumanta nun? Mahal kita. Si Lilet. Marami, no? Si Lilet, Title pa, si Rick, Carry On, Baggage. Grabe naman. Carry On ba? Grabe yung... Title niya, Errol. Title naman, Mercy, Engagement Ring. Pwede din. Sige, basta... Pero kinasal na sila. Kinasal na sila. Kinasal na sila. Yan na, si Johnny Oker, bumisita ka hamon. Sayang, hindi ka umabot sa live natin dito para makapagbigay ka ng Andiyan ka na comment. agad. Grabe, nakapambabae ka na agad ka. Ay, wala ka. Morning sa Johnny Oker. Ang saya pala talaga makita kayo. Salamat din, brother, Thank you. sa pagdaan mo Salamat dito. sa pasalubong mo. Shinare namin. Binenta namin 50 isa. 100.
Salamat sa galing Japan na ano. Oo. Japan yun kasi meron siyang stopover sa Japan. May ka-meet up siya dito. Wala! Yung kanyang layover, yung replano. Grabe talaga, guys. Ba't ang layo ng layover niya? Mas mura? Mas mura yung ticket. Kesa direct? May kinita siya doon? Kumanwa. Hay. Salamat sa pasalubong ko la. Jopad Zapla, ang masayang pag-ibig. Uncle Dagol Guapo, sabi ni Paul. Thank you, Paul. Si That Man Who Stayed, sabi Shirley. The Proposal, sabi ni Ronel Limas. May mga ganun talaga na wala akong pake kung single mom ka. O wala akong pake kung may anak ka na. Wala akong pake kung may pas ka na. Dami kong nakikita na ganyan na mga kaibigan ko. Totoo yan. Tapos Braguda, ang swerte nila, alam mo yung tanggap na tanggap. Tapos parang totoong anak ay yung turing nila sa mga bata. May mga makakahanap. Tita Maria, good morning. Yan. Tawang-tawa si Johnny Oker, oh. Si Giles, a.k.a. Tawa-tawa Johnny kasi Oker. nakarelate. Ang layo ng pangalan niya, no, sa Giles, tas may Johnny Oker ka na. Malalaman mo talagang may something pag iba-iba yung Facebook, sa IG. Ano yun yung sabi mo? Sabi mo, eto na po yung gagamitin ko, so marami siyang ginagamit. Grabe. Then, Buenviaje, punta ka na dito. Oo. Pag bumisita po kayo, mga 6 a.m. para drama. Tapos masama po kayo sa live. Saksihan nyo, nagla-live kami dito. Tapos after ng drama, dito sa Correct. Sa social media naman tayo magdi-discuss. Tama. Kasama ka na doon. Ikaw magpapayo sa ating or magbibigay ka ng mga mga points mo. Broken Ones, Loved Completely by Aaron. Ang ganda naman nun. Minsan lang tayo maging dramatic sa title natin. I suggest yun. Si Swirly. Broken Ones. Loved Completely by Aaron. Diba? Parang actually, title dalawang ng kanta, beses no? siya pala, dalawang beses kasi siya na broken sa friend niya. Sa friend niya. Broken twice na lang. I-revise mo na lang, ma. Broken Twice, Forever Loved by Errol. Kantahin natin yun. You were just a dream and broken twice. Ayan na si Alexander Hidalgo, naglangoy-langoy na naman Naglangoy na naman. yung chat mo, ha? Galit. Happy 50th birthday, Edgardo, from Tita Glory. Happy last birthday sa'yo. Happy last birthday sa'yo. Happy last birthday, Edgardo. Magbago ka na. Galaw-gaw ka, Edgardo. Ayan, binago niya na. Broken Twice, Forever Loved by Errol. Ang ganda. I suggest yan. Sa Black App. Send your stories, guys. Nico, anong pangalan ni Nico Brandon, babaero, baby. Aray mo. Broken Twice, sabi niya. Sa Black App, si Swirly. Swirly. Shell. Dito ka lang ba sa Manila, Swirly? Oo, saan ka ba? Si Johnny Oker, Tita Max, nanalo siya ng ating t-shirt at cap from... Kahit nasa Guam siya, nanalo siya. Kasi nga palahula siya. So, sa family niya dito, dun pinadala yung t-shirt at saka yung cap. So, nakuha niya pa rin. Nakuha niya. Winner na daw yon. Thank you. Congratulations, Swirly. Ikaw ang winner natin ng Katasang Nakalipas limited edition shirt. Congratulations. At kung paano makiklaim ang t-shirt mo, mag-usap kayo ni Brandon. Ingat ka lang, babaero yan. Wag mo nang dagdagan. Galaw ka. Pampanga, pero pwedeng dumayo. Ayan, usap kayo ni Brandon. I-chat mo siya. Nasa din niya, nasa
nasa black up din yan Nako, siya. last na nagka-chat niya na si Sariana. Oo. Wala. Kala ko ba bawal anuhin si Brandon? Hindi na si Sarian yung hindi naman yun. Magagalit si Mama Kim. Yun. Ang happy ko naman. Basta, hindi porke single mom, laging sawi sa pag-ibig. Mali lang yung natin. Mali lang yung napipili nating tao. So yun. Pero ang wish ko sa inyo, makita nyo agad, wag nyo nang pagpraktisin yung mga ibang lalaki. Dapat sana mapili mo na agad, ma-filter mo na agad yung probable partner for you o yung best partner for you. So yun. Thank you so much, JM Lucero. Hello from Talisay, Cebu. Sent vital statistics. Ay, galaw-gaw! Si Brewed by Renz ng Dubai, UAE. Hello sa imo diha. Thank you. Sa imo diha. Brian Salvador, mga taga San Miguel Corp Logistics, kay Jojo de la Rosa. Hello po. Ayan. Thank you everyone. See you Salamat tomorrow. and congrats, Shirley. Ayan. Usap kayo ni Brandon, tigas tito. Ayan. Bansuero Ben Suarezo pala. Thank Ano you. ba yung sa'yo, Tito Harvey? Liz. Kalokohan yata yung sa'yo eh. Congrats po. Ayan, PM sa page ng Tigas Tito Clothing. Okay, salamat po. Dagang salamat, guys. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Ngayon, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may Wala. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry ha, pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Muna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang
Sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na Ibig pumasok ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw.
So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka. It's a prank! I am so sorry, guys. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po. Protective ako kay Broski kasi hawin nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances na alala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo.
kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Huh? Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige.
1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep, palay, short side, light, on your side. Paldo, may mali. Ay! Ay! Yan kasi. Sa'yo, yan kasi. Ang kulit. Yan.
Ang kulit kasi kanina pa, paliparate Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! ding ang bato. Bro, pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo.
bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ala, ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment.
Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw, Gag! Ano mo gawa din sa'yo? Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gag, laki. Ang Wala. ni Joshua, sanay na sanay. Gag. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Bakit sa gitna? Bakit mo inakagitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Metro at Mega Manila. Kasama nyo, Manggas, at welcome sa ating siko. Sino ako? Naging viral at inaresto ang isang 41 anyos na babae sa Tondo, Maynila matapos umanong hindi bayaran ang kanyang 3,500 pesos na hair ribbon service sa isang salon sa loob ng mall sa Dagupan Street. Nagpa-hair treatment umano at nagpa-ribbon ang babae, ngunit nang matapos ang serbisyo, nadiskubring wala pala siyang pambayad. Dinala siya ng salon management sa security office bago isinuko sa pulisya.
nahaharap ngayon ng suspect sa kasong estafa o swindling. Ikaw, kabisyo, kailan ka huling nagpa-rebound? Alam ko na, nang stapa. Aray mo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Dapat hindi tayo lang sa stapa. Kung, Dapat nagpapareban lang, hindi tayo estapadora. kung walang pampariman, wag muna. Kung hindi pa natanggap yung 4-piece, ano ba yung natanggap? Yung ayuda. Yung mga AX na yan. Papunta lang pala sa hiriban. Ano ba yung hiriban? Dadiretsin Uso pa yung ba yan? buhot. Oo, uso pa. Meron pa rin ngayon, no? Marami na kasing paraan para mag-straight ang buhok, pero isa pa rin yan sa patok sa masa. Yung reband pa rin. So yun yung... Pero nakakatawa na tinakbuhan niya. Hindi naman niya tinakbo. Wala lang siyang pambayad. Kaya nga tinakbuhan niya. Kawawa naman. Ayun na. Sino? Hindi, kawawa na. Walang pambayad. Wag magpariban. Yun na nga. O kaya sabihin na lang, pwede ko ba installment? Installment. Oo, dapat. diba? O di, 3 buhok lang muna iriban. Kung ganyan, may entry ako dapat. Hindi, sabihin mo maging honest ka na lang sa taga-parlor. Sa Becky na, sa tawag dyan? Sa hairstylist mo. Oo. Nasabi mo, kung pwede, diba, i-divide sa 3 yung buhok mo, o yung 1/3 muna. Yun muna yung hulugan. Ako kung wala muna, hulugan ko, pwede naman lalo kung kapitbahay mo yung yung salon. O kilala mo yung parlor. Diba? Ano tawag dyan? Hairstylist. Hairstylist mo. Ang ginawa niya, sige, patrabaho ko muna. Saka ko na problemahin yung pambayad. Pag nalilito, pag na siya, busy na siya, tatakbuhan ko na. Yun lang. Dami nagko-comment kasi tita. Pag misis mo ba, nagpapareban ba? Hindi rebound eh. Ano lang, yung parang... Treatment. Treatment. Sana all na Disney princess treatment. Hi. Ano ba yung kaiba ng treatment sa rebound? Treatment, baka may mga ilalagay lang para ma-relax yung buhok mo. Pati yung maging healthy. anit, no? Oo. Kumbaga walang gagawin na Major. i-straighten, gagamutin. Kasi medisina rin yan, di ba? So syempre, mahal ang bayad sa medisina. Tapos, pasweldo pa sa mga hairstylist. Parang ribbon, marami na ngayon, 1,500, 1,000, ganun. May ganun pa ba ngayon? Oo, mura na kasi sa dami ng competition. Mahal yan, 3,500 yun sa kanya. Kaya hindi niya siguro nabayaran. 3,500. Oo, siguro may reband with wifi. Naki-wifi siya. Libre naman yung wifi. Reband with one sack of gold mine rice. Mga ganun. Kaya 3,500, di ba? Kaya pala mahal. Baka may Astron pa yan ang kasali dyan. Baka may ganun. O kaya, isang reband plus 3 chat ng ex mo. Okay. Hi, hindi pa rin nakamove on guys sa ex, guys. Hindi, may mga nagko-comment kasi na, wow, pag hindi lang nakabayad sa riban, nakulong agad yung mga buhaya. Mga kurap, hindi pa nakukulong. Guys, hindi natin pwedeng i-justify kasi mali pa rin naman yung ginawa nitong si ate. Huwag natin pagtanggol pag mali. Oo, mali pa rin naman. Antayin lang natin yung mga kurakot na yan. Di parang ginaya na rin natin yun, di ba? Yung mga nagkikeme, nagnanakaw. Parang ginaya na rin natin. Pwede sabihin na, sila nga, nagnakaw ng bilyon-bilyon, gagaya na tayo. Ito, riban lang, grabe naman kayo, 3,500 lang. Parang sinabi mo, ikaw nga may kachat ka kaya mambababae ako. Ganyan yung mga babae yung mga lalaki, babaero. Aray mo! Grabe talaga, guys. Yung yung hairstylist. Hindi, yung swindler. Swindler tawag yan di ba? Ang lalim ng English. Swindler. Estapadora na Estapadora. Ayan, Estapadora. The Explorer? Estapadora, The Explorer. Yung nagpareband? Hindi, si Dora. Where's the map? Sabi ni Dora? Sabi nung estapadora. Nagpariban. Estapadora. Si Dora. Straight na yung buhok niya Si Dora? Nung estapadora. May unggoy na kasama. Si Dora? Estapadora. Sabi niya, where's the mountain? Sabi ni Dora? Sabi nung estapadora. Di pala unggoy kasama niya. Yun pala yung
hairstylist pala yun? Yung kasama niya? Tama na natin. Tigil na natin to. Tigil na lang Gusto ko pa eh. Gusto ko pa. O, sandali. Mamaya na yan. Mamaya. Eto muna. Mga kabisyo, hanggang alas 9 pa po kami ni Hanggang alas 9 pa po kami ni Uncle Dagol. And happy Wata Wata Festival San Juan City! Grabe. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw bawa? Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan, Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo hinahal gitna? Wala ka sa gitna.
yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa loob. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nangingilit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagbo-vote. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sa
Sasabihin ko isa sa pa. pangit, ulitin natin. 'Di ba? Kasi nga naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin aha. isi-save yung sarili natin, 'di ba? Ganun siya. Oo. Wala lang kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Aha. yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, Malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Mhm. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka Naintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam Oo. na sila. Tama. Oh, so dapat start them young, let the home be a safe space to Oo. discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. Oo. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung Oo. facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our Yes, country. oo. God bless the Philippines. Oo. Laban lang mga kapwa kababayan. Correct. Oo. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo Nicole Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma! DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Meron ka na di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo ng, correct. Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas mura. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman, best of both worlds. Parang katulad yan ng mga, yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo. Sino magulang yan? Wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man dahil hindi nila nagawa. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. 18. So 18 candles, so 18 yung roses. Team is 18 pa rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, 'di ba? Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
Kwentuhan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo dun ng sumusobra validation eh. eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita nagalit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jeremy na pinampindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi niya nung si Broski. Sorry, kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong
na-expound kung minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional kayo. Lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Tsaka talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Congratulations! May nanalo? May nanalo? May nanalong
Sino? anak. May nanalong anak. May nanalong anak? Bakit? Oo, kasi nahuli niya yung tatay niya ng bababae. Sabi niya, anak, huwag mo isumbong, ito 1,000. Winner! Dapat 1.5, nak. Dapat 1.5. Alam na alam talaga ang takalan! Okay. May nanalo kasi magsha-shoutout tayo ng ating mga masusugid na mga kabisyo. Let's go! Wrap out na! Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. May papasalamatan ka ba dyan, Col? Ito na, mga kabisyo, markahan ang June 27 Sabado. Bakit? Dahil magbabalik ang pinakamakulay na pagdiriwang na pag-ibig at pagkakaisa. Samahan ang Pride PH at ang Quezon City Government para sa Lablaban sa UP Diliman. Abangan ang Pride March live performances, community activities at maraming pasabog na programa. Ang haba, tuloy pa rin ang selebrasyon sa Pride Village sa Gateville Mall at sa Maginhawa Street Party. At naubos ang hangin ko, pero para sa ating mga busy at sa ibang panig ng bansa, may mga Pride activities rin sa pamamagitan ng One Pride PH. Libre ang registration, kaya tara na! Ipagdiwang natin ang pagmamahal, pagkapantay-pantay at pagkakaisa. Kita-kits sa June 27 sa Laban por! Laban por! Laban! Pag sinabi kong lab, sabihin mo laban por. Lab! Laban por! Lab! Laban por! Lab! Laban por! Lab! Laban por! Okay, ko naman. Ay, salamat. Eto na, i-shoutout natin ang mga may birthday ngayon. Happy last birthday Uy. kay Digong 27 ng Uy. Team Bandido. Birthday niya ngayon, sabi yan ni Kuya George. Batiin natin siya ng happy last birthday Bakit last? day for this year. Ting Felicissimo de los Reyes. Felicissimo. Parang il filibusterismo lang at si Kuya BG Eche palagi na nakatatak por mandirigma Kuya Gob Romel Tarin, mga drivers Blumentritt ni Paro na UB Express. Shout out din sa Earl Company. Syempre lagi yang nakatutok sa Bini Garcia Divino Garcia ya. Ito, tuwing umaga, nakikinig sa drama, Marian Tibes. Hello, Marian Tibes. Jitro Caballero. Oy, nabuhay ka, Jitro. Christopher Agmata, Francilene Albarazin, Arman Misano. Come on. Come on, shout out sa lahat ng nababasa ngayon dyan Ba't nabasa? sa San Juan. Sa San kasi Juan. Wata Festival. Bal. Oo nga, salamat kay Mayor Zamora dahil nung nakaraan, grabe talaga ang selebrasyon natin sa Tidsaya. Andun ang naiba. Andun Andun Sino? ang yung ano, Sino? bago ang Aegis, meron pa. Sino? Ano ba yun? Naiba nga. Naiba. At saka Si Love Radio Jojo Mendez. Love Radio DJs at ang paborito nyong Gis. Break it down. Floji, Skastakli. Daig namin si Skastakli at si Floji. Wala eh. Pawangkin lang namin yan. Grabe na tayo. Iharap sa akin yan, tatamemi yan, di makakabars yan. Di makabars yan, Oo, pati walang si di Glock 9, tatagos pati si yan, Glock walang 9. bitaw yan pag akong nakaharap nila sa walang Rappi. bitaw, wala ka palang bitaw. Bay, bitawan mo nga. Nakasalamat Kailangan may susunod entry na. siya. Talaga hindi ako. Susunod sa Dear Love with Broski, Konyo Bicolano sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!